So, all right, there you have it. Ladies and gentlemen, to tell us more about what is broadcasting, let me introduce to you our guest speaker for this morning's program. Our guest speaker graduated as magna cum laude at Bukidnon State University. He was awarded as Outstanding Campus Paper Advisor of the Philippines during the GAWA Journalismo 2020. Aside from that, he was also a recipient of the award as Outstanding Radio-Based Instruction Teacher during the Pasidungog sa Amihang Mindanao 2021. He is also a voice artist and live program host in Palimani. Currently, he is a dedicated teacher of Malaybalay City Central School. Ladies and gentlemen, let us all welcome our guest speaker, Sir Jerry A. Java. A big virtual applause, please. Hello po. Good morning, everyone. Good day. Yes, thank you, everyone. Thank you, Sir Marky, Sir Mark Windal D. Donyo, for this really good chance or opportunity to speak in favor of radio-based instruction. Good morning. Hi there po, Maramag, Division of Bukidnon. Hi there, everyone. Thank you. Sorry to have kept you waiting po. Because, yeah, for some very good reasons and purposes here in our school. Hi there, everyone po. Magandang buhay. Okay, let me start po kasi I know I pretty well know na medyo na late po. I'm sorry po. Okay, let me share my screen. Present now, then. Okay. Okay, here. Okay, my topic, actually radio broadcasting is such a really wide topic, no? But I'd like to speak specifically, particularly on radio script writing. Now, this anyway, as I go along with this topic, you will have ideas as to how the radio production or radio broadcasting is done, especially in Malaybalay City Division, no? So here, let me talk first about the principles. As to there are 6 treatments or approaches in developing the scripts. No, these treatments or approaches, this will tell you as to how you are going to present or develop your content or your concept. Unsa inyong style, unsa inyong technique, unsa ang inyong murag kon siya, unsa ang inyong pamaagi. Okay, are you going to have a canned episode, mag-dramatic ba mo, mag-drama, or lecture ba na ba sa teacher, mag-ana. So you need to know this. It's very important because from there we will be able to know as to unsa na dayon, as to the next step na dayon, no? These treatments or approaches in RBI, this will serve as a guide on how to put flesh into the script. Flesh po, binibigyan po niya ng buhay ang boses or ang ating script na ginagawa. So pag sinabing flesh, kailangan entertaining and then interesting po siya, no? Aside from, of course, being informative and educational. Kasi nga radio broadcasting, this is RBI, Radio-Based Instruction, or SOA, SOA, that's the school on the air. So aside from delivering instruction or information, kailangan din entertaining and then of course, interesting sa mga bata, no? Lalo na't mga bata po ang nakikinig sa atin sa bahay. So, dapat naana siya, no? It is a short paragraph to justify or explain the choice of treatment. A detailed summary designed to share the writer's plan for the script with others before an actual script is written. Dito mo malalaman na ang
ang katotohanan ng ano no, na two heads are always better than one. Kasi the script that we will be making, of course, when you make the script, kung akala mo tapos ka na, we as teachers, when you as the teacher, when you are done writing the script, dili na siya diretso i-deliver na din siya, imo na din siya i-perform dito over the radio dira sa inyong radio station sa inyong campus, no? No, that will undergo a lot of revision, critiquing, no? Moagi pa na siya sa inyong principal, sa supervisors, no? Nga na siya. So, that's your plan. It's everybody's plan po. Here, the first kind of treatment or approach is a straight narration or the teacher approach. We are very familiar with this kasi ito pong ginagawa natin kahit dati pa no, before the pre-pandemic, before the yung normal, yung usual na ginagawa natin dati sa ating classroom po, no? Nga we just, parang lecture lang po siya. Na it's just a plain narration of facts in a straightforward manner. Usually written in third person. Third person, the he, she, it, they. Okay, parang you are just telling, you as a teacher there over the radio, it won't be much of yourself. Not the first person point of view na ano yung I, ako, akin. No, it's not like that. Otherwise, it would be just telling your story. This is in the third person po. It is the most formal and basic way to present the lesson. Ito ngayon, we can do this, especially kapag nag-live host ka na, no? You have your script, ito ang mangyayari. Na you are just going to have a straight narration or teacher approach. But one warning with this is that, like, kahit dati pa bitaw no in our classroom, kapag you just do this talk or straight narration, teacher approach, there are of course, we cannot avoid the fact that there are of course some pupils or learners, students na might find us boring, not interesting, di ba? So yan po, kasi nga, you are just telling a facts in a straightforward manner. Kaya medyo wala siya masyadong entertainment value or interest na value, which is a challenge kasi nga radio ni siya. Sa radio kasi every second counts. Pag boring ka, mubalhin na ang mga bata sa lain nga tune in na sa lain na station or palungon ba kanila ang radio. Importante na every second. Kaya bawal ang mga gaps, bawal ang boring moments po. Kana siya. But we will be doing this, no? The next one is a dramatic approach. Ito po ang gusto ko. This is what we did in Malay-Balay nga division na sa among Palimani. The first is we have the dramatic approach, among canned episode. Then dito din pag-deliver na din namo sa DXDB, Radyo Bandilyo, mag-live na mi. Mo din ito ang nanin ito teacher approach na dayon. Kaya baliduwa ang among approach na gihimo po. Sa pag-recording namo, katong script na gihimo, that's where we'll have the dramatic approach. Sada ang dramatic approach because there are many voices, there are characters. There's a story po. It consists of characters depicting various roles. May mga roles, kapag story, ang mga bata so, wow, anak, dili lang kasi teacher lang ilang mapaminawan. Dili nga isa ra ka tao, isa ra ka tingog ilang mapaminawan, no? So that's it. Kasi why is this interesting? Kasi nga, you have the elements, the 6 basic elements of a story po. What are these elements of a story? We have, of course, the characters, setting, plot, conflict, point of view, and then the theme. Pag naagi ito sila, especially here, it has a presentation. It presents the climax. The climax palang daan in any story po. Ang climax, very interesting. It's that turning point of the story. Kanang kumaminaw gid ka gradyo, I remember my kabataan days, no? Elementary pa kumaminaw gid gradyo, of course, wa mabig TV, radyo mo gid atong pano, katong radyo nato sa una kanay pay dabuhay ni Judian Santos dira atong artista sa radyo, no? Nga magkakan maminaw ta pag kuan na climax na gay masig kahiun ka, di na kaganahan mo kuan pa because you want to know what might happen next in the story. Kana siyang element very kuan, and of course, the conflict. Importante po ang conflict. That's the reason why ang probinsyano, no, na teleserye, discolored, actually 6 years na sila because of the conflict. Every day may conflict. So, because we Filipinos, not just Filipinos, people actually in general po, no, we love conflict po. Mga away, mga nilaparwa, mga kaso-kaso, di ba? Si Atulfo in action, di ba? Kana siya. Musikat na sila kay because Filipinos love conflict. Unsa kay ito chismisa na din nila unsa kay ito because of the conflict po. Yan din po ang rason why we have
kung maminaw mo sa inyong or magtanong mo sa mga news, sa mga ano, nga why we can think na nga naman yung mga news puros mga bad news, puros mga lain, mga patayan, mga hikob, mga rape, mga ana-ana ang mga, because that's conflict po. Good news will not sell because conflict, yan po ang that will because there's struggle in conflict po. Okay? Yan ang dramatic approach. Sa dramatic approach, sa among recording, bibo na siya no kay of course mga voices. I also love the dramatic approach because I, as a voice artist, katong pagkuha na mo dito pag-recording, we get to have different roles po. Among tingog, ma-challenge po mi nga, uy, bata-bata na po karon grade 6 ko, 1 ko, grade 2 ang tingog. Sunod, maglolo na po ko, or magtuan na po, ana. So there are different roles. So ang maminaw po ng mga bata sa over the radio, ganahan sila mahimuot was that they will find it amazing to listen to. That's dramatic approach. Now the next one, the third one is the you approach. Of course, ikaw. It's like you are talking directly to your listeners. It's like giving directions po, imperative sentences po ang gagamitin niyo po. Audiences are addressed directly by the word you. Example, when I go live, of course, when we go live, nag-script, we have this part na one to let the kids prepare themselves and then their materials as to when they will be listening to us at homes. Pag namin sa DXDB, namin sa radio, mag-namin part na okay, kids, you please be ready with your ball pens. Namin na you. Handa ka na ba? Yan. May kasama ka ba diyan? Nariyan ba yung nanay o tatay dyan sa tabi? Anak, check. Ana, may anak. So you are, because in this case po, maganahan ang mga bata because you get to engage or involve them. Sila dito, kabululugi siya, karilig siya sa ako. Kamuna siya ga-istorya, gid siya sa ako si teacher sa radio. Ganun kabalo siya, unsa ang gibuhat karon. Murag bakuan sila, wow, murag paminaw. This is because this is very good ang approach kasi nga natural, conversational po. Informal, but it's conversational. Okay. Second person point of view, the you, yours, yourself, yan po. Ikaw, yan. Or ka. Script is written as if the writer is really talking directly to the listeners po. Pwede ka pa siyang magamit. Actually, it's like a combination of what we here in Malay City Division did was we made a combination of teacher approach, the dramatic, and then itong you. The fourth one is a dialogue approach. Naaga po dialogue. Dialogue approach is actually, it's like an excerpt from the dramatic approach because more on conversation po ang iya. The basic element of dialogue approach is conversation po. Depende po na sa inyong actually sa inyong competency o sa subject or sa lesson nga inyong gikuan. Depende sa imong pag-imo sa script. Because there are some lessons, kalisod siya nga katong approach imong gamiton. Kining dialogue approach, this is best for special AP. AP, because you don't have a choice, not unless kung very unique yung pag-present. Because what I noticed is the conversation or dialogue approach katong sa AP because AP is history. So we have no other ways or methods to get the information. But of course, only through the sharing of one na-experience or mas nakabalo, of course, ka na sa nakakatanda. Lolo or lola, magina siya. Na mag-tell din sa iyang storya, kaagi, dito sa iyang apo. Ingana po nahita po sa amo, sa AP. Na katong mga presidents, mga past presidents, no, anak ng mga lesson lugar, or katong mga panahon pa sa mga gera-gera, war. Na din lolo, magstorya na siya sa mga apo, sumog man po siya na gingana pag-deliver sa instructions. So of course, there's conversation. Next na po nga AP na mga part, lola na po siya, nagkuhan sa unsay mga kaagi niya, unsa to mga ana-ana sa panahon sa panunungkulan ni kini nga presidente, makapagal, sa patuana. So magsaysay. So iya lang istorya dito, istorya lang ang lola or lolo dito sa apo. That's the conversation po. Or dialogue approach. Next is the documentary approach. Ito po ang ginagawa po ng KMJS, the notebook, mga documentaries na ilano. Combination of approaches with the use of voice clips and sound effects to make the presentation more realistic and credible. More realistic and credible kasi nga meron kang proof, meron kang evidence, no, with the use of
voice clips, and video clips, and sound effects. Mo na siya in documentary approach. And then the last, pang genius, abstract the symbolic approach po. Includes sounds and abstract visuals. Kaya lang, maganda sana to, kaso nga lang, abstract. Pag sinabing abstract, hindi po lahat nakakakuha. Dili tanan bata nato bright, okay? This is subject to different interpretation, no, or understanding ng mga bata kasi na abstract. Sa pag-radio gani, let's be more specific dapat, concrete na dapat, tangible dapat ang atong ipangsulat nila. Let's not talk about abstract things nga dili nato makuan ng mga bagay, no? Ideas are not stated explicitly. So medyo malabo. An audience may have their own interpretation of the information presented. Okay, yan yung sabi ko kanina po. No, the audience may have their own pagsabot, di ba? Kay example ana is like here, good for the arts. Yeah, let's talk about the arts kasi nga abstract, symbolic. No, I have the abstract art to makibisip sa mga arts. Let's talk about beauty. Pag sinabing beauty, that's an abstract concept po kasi ang beauty, no? Yung kagandahan. So, some people might say, gwapo lagi na siya, gwapa lagi na siya. Then nada kay kauban, gwapo ba din na, gwapa na nasa imo, gwapo na nasa imo. So you have different criteria for judging. Unsa ang kagwapohon, unsa kagwapahan. So ingana po. At as much as possible po, iwasan po natin abstract or symbolic approach. This may be good for the arts, but it's not for scientific and technical information. But you can do this, of course, in your lessons sa math, especially sa arts. But for other subjects like English, science, and mathematics, I guess no. Now let's talk about the 16 or I guess 15 principles. 1, be brief. Of course, brief the one we're wearing, the undergarment, the underwear po. That's, of course, it's a shorter than a short. Ang short is mubo naman ang shorts. So, mas mubo pag ang brief. Okay? Because why do we need to be brief? Because broadcasting is constrained by time. Not even minute, every second counts. Lalo na sa broadcasting po, no? Kung dito sa dyaryo po nato sa newspaper, sa print nga media, every letter or every space, tag-piso, dili sa atong kuan, ako lang ang kuan tag-piso, no? Every letter, every space counts kung sa newspaper. But here sa broadcasting, over the radio, every second counts. Every nanosecond counts po. Kaya that's why po, bawal magkamali, bawal kung dagan kayo mo ipang-istorya, maglisod o gukod ang mga bata ang dapaminaw, pagsabot. Okay? Then 2, personalize. Very important po na we get to personalize ang atong tingog, ang atong style, the language and content of your writing to your intended audience. Dapat makarelate sila sa imuha. That's why we need to adjust po. Especially the language. You need to know unsa nga level ang imuha, no, like grade 6. I will not be using words nga medyo highfalutin at nga mga words. So dito ko, if ever na magamit nga mga words nga lisod, labi na concept sa science or mathematics, I will have to use a synonym or explain that concept to make it masabtan sa mga bata. Okay, personalize. 3, be clear. Dapat klaro po. You have to choose simple words. Simple lang po tayo dapat. Keep K-I-S-S. Semua. Keep it short and simple. Keep it short and simple. Kiss po, no? Avoid a long word when a short word will do. Okay? Muna gapon tagpuan ba kung daghan magud imong task, kung daghan imong ipa-istorya, kung mas taas imong ipa-istorya, mas daghan po mali. Okay, tapos mas lisod ug gukod, absorbs information. Importante po sa radio na we have to give time to our listeners to absorb the information. Okay? Dili kay daghan kay kag information na gipanghatag, di pagid klaro yung information. So medyo maglisod ug gukod ang mga bata. Mo-comment din na sila sa inyo dito sa radio, sir, pass, sir, ana. O, labi nagbukuan sila gakaartehan dito ganun sila usay sa mga pronunciation, chuan. Nato nag-comment sa mua dito at sa kuan lang sa text mga guro to. Nag-comment nga, unsa man mo dira English mo among topic, among kuan. So of course, English na kuan.
So na nagkuan ba nga of course radio pangmasa magbasa radyo no. So dapat ako po nang ikuan akong style. That's balik ta dito sa number 2 nga personalized no. Medyo wala nakarelate ang uban tao ato sa una namong sabak ni akong partner teacher Karen na unsa man mo nga murag kuan man mo kanang dili mo nagkakakuan dili mo Amerikano, dili mo Amerikana murag ana yung dating ba nga kanang kuan. Oh my god. So at least we need to get to change our style po. Mo level kita sa masa. Okay, let's talk about avoid a long word with a short word will do. Kanang na mga some words nga some phrases natagas kayo when you need, pwede siya mo maistorya lang sa isa ka word. Okay? Let's talk about that here. More of that later about sa redundancies and ano po, verbal deadwood in my next slide. 4, be precise. Use words carefully to provide specific meaning. Dapat specific yutada, so you need to be precise po, no? Do not use ka mga vague pa nga mga general nga mga words. You have to say what you mean exactly once only. Huwag kang paulit-ulit kung sa imong words, no? Except when you want to emphasize a concept, something. Use contractions kasi nga contractions would sound natural. Use contractions to sound more natural and familiar and easier to read aloud. Contractions, example, will not, won't. Kay mas natural siya paminawon. But of course, sa news writing, dito ka sa written nga makuan or sa editorial writing, bawal na ang mga contractions, no? Kasi formal, standard, written, English to sila. But here po sa radio, kasi nga kailangan personalized tayo and then natural, conversational, we can use contractions po. Will not, won't, of course, we already know this, no? Don't, isn't, di ba? Mas kwan siya iyang pag-flow, mas natural paminawon. Let's talk about the redundancies po or tautology. Tautology, tautology, or the redundancies po. We might not know it. We might not know it. Pero palagi po nating, we might not be aware of it. Pero nagkakamali po tayo. These are the needless repetitions po. Repeat again. Paulit-ulit. Ana siya ba? That's the redundancy. Paulit-ulit. So that's example. Advance warning. Warnings are always given in advance. Erase, advance. Bonus. You just say bonus. Yun ang pagdugang added. Added bonus. Bonuses are always something added. AM in the morning. The AM already means morning. ATM, even the PM, no? PM in the afternoon. Oh, makita ka sa mga memo, anak, sa mga kuwano. Good, mali. There. The ATM machine. The M in the ATM already means machine. Best ever. Sa mga commercial mo, it's the best ever coffee. Ano? Oh my God, that's mali pala, no? Kasi pag sinabing best, it's really the top from everything. So it's one check. Erase ever. It's the best. Oh, ano lang. Bouquet of flowers. Bouquets are always made up of flowers. Except now, no, nga pa-trending ka sa social media nga, labi na pag Valentine's nga, when you want to surprise your loved ones. Ang bouquet, instead of flower ang gibutang, mga kwarta ang gipangbutang. Pero that's symbolism, no? Ang first ganang idea is really, bouquets are really made up of flowers, erased of flowers. Circle, hello? Circle around. Circle around. Oh, again, when you make a circle, you are always really moving around. Could actually indicates possibility. Erase possibly. Current trend. Trends are always current. Like when you say put kanang latest update, updates are always the latest. Yeah. Drop down. When you drop something, that always goes down. Different kinds. When you say kinds, that always are made up of different things. Each and every one and only emergency situation. In other countries, emergency is actually synonymous to situation. They will just say, sir, we have an emergency here. Or others say, sir, we have a situation here. Not emergency situation. Enclosed herein, sa atong mga letters, no? Enclosed herein or attached herewith, just say attached are. Herewith are, yan. End result. The result is always the end. And it's not the end, it's not the result yet. Here, yan. Empty hole. Holes always empty. Exact same. Face mask, fellow classmates. And kasi my mate pa. Follow after. When you follow something or somebody, you always come after that something or somebody, no? Free gift. Oh, just miss corazon. Gifts are always given free. When it's not free, that's not considered a gift.
Frozen ice. Ice is always something frozen. When it's not frozen yet, that's just an ice water. Future plans. Oh, sige na, no? Future plans. When you talk about your plan, it's always or always something, you're always planning something about the future. You don't plan about the past. Yeah. Gather together. Yeah. When you gather something, you always put them together. Wala ka na gather o isa lang katao, no? So erase together. General public, when you talk, when it's general, it's always public. When kapag public, dagan din na siya nga tao. So erase general. Sige, taga dumugani, no? Green in color, blue in color, green, blue, black, white are always colors. Walay green nga shape, walay green nga number. Harmful injuries, just ko Lord, tanan po nga mga injuries nga mga samad are sakit gud siya. Wa matay na igut gidunggab nga nalipay ta kay dili sakit din na siya. HIV virus, the V in the HIV is it already means virus. Irregardless, let me talk more about this. Is not, less is not. Okay, that's redundant po. But right now, the correct word, better word for that is really regardless. But right now, actually just last year ata to, i-consider na po sa irregardless na ano po, na it's already considered an English word. Kasi nga, there are some words in English, kasi nga English is, language is dynamic, keeps on changing po. I-consider na lang siya, gidawat na lang. Joint collaboration, parehas na siya sa gather together. Kapag naki-collab ka, always with somebody. Kneel down, kapag nag-load, always goes down. Little baby, baby's always little. Why do you get this baby, little baby? You don't call it baby kapag tiguang or adult na siya, no? So little bit siya. Mutual respect for each other. Respect is always something mutual. Natural instinct. Instincts are always natural. New beginning. Beginnings are always new. Sige po, karunog ani, no? Magsimulang muli. Bagong simula. Over-exaggerate. OA. So, over OA. Pair of twins. Twins always come in pair. Pin number. The N in the pin already means number. Repeat again. Yan kung sabi ko, repeat na again pa. Reply back. Return back. Mali po. Round in shape. Yes, round, square, triangle are always shapes. A sudden impulse. Ang impulse po, palaging sudden po yan. Sum total. Sum na total pa. Okay, 12 noon. 12 midnight. Mali po yan. Pero sige tagadungog ka na sa ABS-CBN o sa mga TV patrol. But that's wrong po. Kasi nga ang noon or midnight always strikes at 12. Sharp din na siya din na. So just say noon or midnight. Kasi anything before or after that, that's not already considered noon or midnight. And visible to the eye, wall, murals are paintings, art on the wall, no? So, wala na si wall. Murals, wala may mural nga gibutang sa floor or sa asa. So, that's always on the wall. White snow, write down, not exams. Sigug kanungog ani. T means test, which is equivalent to exams. Like, for example, agay. Like, sulti na din sa example. For example, then never the two together. Ways and means, part and parcel, kind, consideration. Ito po yung sabi ko. When the fact that you are being considered, that means that somebody is already kind. Okay? Attached to it, tapos na pleasant, good morning, true indeed, small speck, last 2 weeks ago, to last na, then nag-ago pa, number 3, 1, 2, 3 are always numbers. Yan po, that's redundancy. Dagan pa na sila. 5, be concise. Every word must have a purpose. Dapat lahat ng word dyan ay may silbi po. Do not write a word dyan po sa inyong script na walang silbi nga kataban lang, dekorasyon lang. That what you're going to do is you're going to replace a phrase or group of words with one word that means the same po. Okay, maybe you can, let's talk about verbal deadwoods. Verbal deadwoods, these are the unnecessary use of words, no? Nga pataas-taas sa imong words pero pwede naman isa ra ka word. Example, if you can tell me po, you can turn on your microphone po and tell me the answer po. This is about verbal deadwood. At this moment in time. At this moment in time, 5 words. What is that word po? Letter N, 3 letters. 1 word po. At this moment in time, what is that word po? Hello? Now. Very
Good. Yes. Now. Gagamitin po natin si now. N-O-W. Di ba? Ayun, nagpataas-taas. So, at this moment in time. 5 words. How many syllables? At this moment in 6 syllables, 6 seconds na. 6 pesos na imong nagastuan na sa radio. So, dito ka sa now. 1 syllable. Kato na, you use that. Okay? Due to the reason that. Ano po yan? Letter B. Due to the reason that. I guess very good. Because, yan, we have to use because. Ay natong pataas-taas, okay? Sada lang na sa paminahon kapag mag-one ka, kananabi to kay mga palabok, mga pakatin pa. Sada na sa paminahon, pero pag radio, kasi nga every second counts, doon ka sa mas mubo. Okay, dagan pa na dili dagan. Case, again, keep it short and simple here po. Verbal deadwoods is the unnecessary use of too many words other than simpler, shorter ones. At this very moment in time now, in the immediate vicinity of near. Mas doon. Katulad near, di ay nagpa-social pa sa tsada paminahon, pero near, di yung pasabot. Due to the reason that, because, so use because, united in holy matrimony. Wow! Married, doon na ang pasabot. No? Gininyo na sila. Held a conference. So, pataas-taas lang, just use met. A vast majority of, a sufficient amount of, yan. Actually, kung magamit kayo as a sufficient amount of, ang mga bata, ang mga grade 6, grade 2, grade 1, ang mga even high school, mag-diso na sila kung a sufficient amount of. Just is enough at such time as when, despite the fact that, although, in the event that, if lang, kapag may condition, in many cases, often, in the near future, soon, that's not it. In my own honest opinion, I think, is capable of, there can be little doubt that, perhaps, present and greater abundance, more, reach a conclusion, and you are hereby terminated from that position. Taas kayo, no? But that just means you are fired. Good luck to us. Okay. Here. Number 6 po, be concrete. Okay? Ito pong sabi ko na be concrete, be specific. Avoid vague, general, and abstract words po. Kasi, lisod siya ma-imagine sa mga bata. You have to use words that will elicit tangible images. Sa tangible, concrete words po tayo, no? Kana ma-imagine sa bata. Ma-picture out niya. Kasi nga, radio is audio lang na, no? Na sounds lang. Sounds lang ang atong instrument, ang atong medium. So wala din nila makita. So, but it's a good thing ma-imagine nila because imagination is power po. You have to show, just like in writing naman na sa journalism, you have to show, don't tell. Ibig ko sabihin ng show, don't tell. Example is beggar. You really have to picture out. You have to describe. You have to use adjectives. No? Example, unsa iyang buhok, unsa iyang itsura, no? Unsa iyang damit, ay na siya, unsa siya, niwang basa, you have to really show, don't tell. Kasi nga, di man nila ma-imagine kung mag-isuya lang ka, oh, he met a beggar on the street. So, at least, kung dapat ma-picture out niya, okay? Unsa ang dago sa beggar, sa dapit nakapreso si beggar, o ano siya. Example, do not just say building. You have to tell pila ka story, dapat nakay ka ng kuan, may image, no? 5-story building. Do not just say woman. You say 200-pound woman. Ana. Yan. But you don't have to use too many adjectives. So use adjectives but do not abuse adjectives po. Kasi nga, kung dagan na po kayo mga adjectives, mula na siya commercial, mula na siya advertisement. 7, just like kanina po, be informal, be personal, and conversational. You have to speak to your audience and not read to them. Okay? When you write as if you are speaking not to your audience. Do not read to them. Kapag sa live na bitaw or even sa pag-recording, may bawaan din, kita paminaw sa radio, makabalot ka nga, ay, mura gabasa naman siya, mura ga-reporting naman siya. So, dapat natural ka. Nga mura kaga, istorya din nga, naadi sila din na, mura kaga istorya dito sa mong barkada over the street, ana. Involve. How do you do this? You have to engage. You have to involve the listeners. Talk to them in a normal conversation.
You ask them, example naman ay time slot ninyo no, like kami sa grade 6 sa amo sa RBI sa amo sa Palimani, 2:20 to 3 p.m. ang amo ang time slot, alas 2:20 no, kay sa alas 3 sa hapon. So kana siya nga ting katulog, ting gutom nga mga time sa mga bata. So we always go, oh, how are you there? Do you have your snacks there, kids? O at least mapol ni mo balik lang attention basta nang uban sila nagduka na to dito, nagdula-dula, nagdamang dito sa ilang balay. So you call back the attention. That's why you involve them. Oh, andyan pa ba kayo mga bata? Uy, ayan. Kunin niyo muna, andyan ba? May tubig, may snacks, may merienda ba dyan sa tabi ninyo? Abay, kunin niyo yan. At pero, makinig pa rin kayo sa amin, ha? Yan. Yan. That's what you do po. You have to write for the ear, not for the eyes, not for reading. Why? There are some words po, natsada lang siya, natsada lang siya over the print, pero pag istorya siya or madunggan siya, lahi ang effect. There are some, you have to, that's why one tip there is when you write, basahon mo siya po. Or after reading good, basahon mo, you let somebody, your co-teacher, listen, or you let him or her read that, then ikaw ang maminaw, nakalahi dito, ala, delete ni bagay nga word, kaya murag awkward sa o murag ana. So that's for critiquing na dahil. 8, be readable. Broadcast copies must be smooth. Pag sinabing smooth, tuloy-tuloy po ang flow. Walay kuan nga naputol, no? And readable. Later we'll be having our formats. Avoid sibilant words. The hissing sounds po, you must kamura kag halas, no? Kay lisod siya. There are some voice artists, no? Ako po galisod ko usahay sa hissing sounds. And also, lahi po ang effect sa hissing sound sa letter S sa radio. Labi na sa AM po. Lahi siya, medyo lahi nga effect ang S sa radio. Avoid tongue twisters. Why? Kasi nga, mabulol ang masayot ang voice artist pag recording tapos or sa pag ang anchor mismo ang live host at Peter Piper sa maning ng scriptwriter o nasayot na ko na ulawan ko diri sa radio bantay lang ni siya far na ana. So avoid tongue twisters po do pero kinahanglan na sa nato pag warm up pagkuan nato no sa pag recording pagkuan but not for in our script no. Avoid alliterations. Alliterations, muragap na tongue twisters, basta daghan na. Alliterations, it's the repetition of initial consonant sounds. May kanang tongue twisters, no? Peter Piper picked a peck of pickled pepper. Initial consonant sound. Green grass grows on the ground. Okay? One siya. Dutsada siya kuan tang title dito nimo. That's my style in making titles sa journalism na mo, especially sa feature writing. Nga nasa, usually the first letter og sa science writing ko no, lugar dengue. Dengue ang topic sa ako digiging na ako mga bata na. So okay na siya sa journalism amin sa sa DSPC, pang NSPC, RSPC ninyo. Pero di sa radio lahi ko siya. Na isang effect. Like the dangers of dengue. Lahi siyang effect dito sa sulat no o sa pang-contest na mo dito sa journalism. But sa radio, iwasan nato siya ang alliterations. Avoid homonyms kasi ang homonyms might mean another thing. Mao ni mo pasabot na address. Kung lahi dito ang nasabtan sa mga bata. Because address may mean like you address to them. Okay? Imo silang giignan. Like the state of the nation address. And then address may also mean the location, the residency. Bright may mean lightness or smart pagbata no. Fair may mean just, okay, or ang yang complexion. Yan. Homonyms, male, stand, two. There are many. There, night, pale, vain, dagan sila. So at least you try to avoid that po. 9, one idea, one sentence rule only. Keep it short and simple po. One idea, one sentence. And then your sentence, as much as possible, kung pwede, simple sentence lang po talaga. Avoid overcrowding of information or that TMI. Too much information po. That's why you have to avoid that way po. Kasi nga, you have to give time for the pupils, for our learners, for our listeners to digest, to absorb the information po. Okay?
Labi na kay radio ni, dili ni TV, o dili po ni nga dili ni physical nga makita kanila da sa mga bata no nga murag one ka pwede ka magpaulit-ulit as to how many times, okay? Because radio you are only heard once. The more ideas included in one sentence, the more difficult it is for the audience to understand the information presented. Kung dagan na kay nagsanga-sanga na muna nag-teleserye ang imong storya din na anak kini siya kay nagkuan ang iyaan sa kung nagakda na lisod na kana sa ikuan sa mga bata. 10. Attribute sources at the start of the sentence. Use active voice. Ang attribute po, ang sources. We do that by ang name, ngalandaan, it's a nag-ingon. Who says what format? That's why it's active voice po. Like, President Duterte said that, blah, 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 blah. Una ka dito kinsa, ang ngalan, kinsa ang source nimo. In English, we have this active voice versus passive voice. We'll use active voice kasi nga lesser atong words nga magamit. 3 words. Ang atong format sa active voice is someone does something. So 3 words lang. Someone does something. Subject, verb, object. Yan. Jerry eats apple. Ano lang. Passive voice, compared to the passive voice, something is done by someone. The apple is eaten by Jerry. Mas taas, no? So, of course, keep it short and simple. Balik ka dito. And also, kapag active voice po, this is how our mind flows po. Diba? Kung magsismis o unsa na dang bagong information, always makakinsa o unsa. Example lang, si Maria kay Burus. Diba? Dili kay Burus, diba? Ana gid ka mag-start. Dili nimo ipabitin ang imong mga kapitbahay nga sa Smosa sa aling Marites, no? Dili huy burus. This is malaparuhan kasi mong kauban nga sa Smosa. Kinsay burus. Isulti. Ayaw ana. Dito ka una sa kinsa. Si Maria, huy unsa si Maria? Burus. Ana. Una, someone does something. Right, somebody. There. 11, you have to prefer or choose the indirect quotation for smoother. Itong sabi ko kanina, readable copy po. Smoother, ibig sabihin po, hindi maputol ang flow of thought nimo or sa mga bata nagapaminaw. Indirect quotation or reported speech. Dili nga, also po, ikaw po nga live anchor or host, dili ka magputol ang imong ang imong change you don't need to shift your voice para istorya pa to ang yang out pagkatingog ka ng president, no? This is weak. This is okay, but this is weak po. Example, the president said agriculture needs to be improved throughout the country. Naputol di na siya smooth. Ang gapamina po ng mga bata, kinsa na po nila. So makuan sila. So para smoother ang pagpaminaw, ang flow, ingani na lang. You use the indirect quotation or the reported speech. Okay? The president said that the agriculture needs to be improved throughout the country. Ano siya? Iwasan niyo po yung quotation or quoted speech. 12. Provide phonetic spelling para sa mga words nga mga bago nga mga concept or lisod siya. Labi na kay as script writers, by the way, the first rule talaga in writing or in script writing, you have to write to express, not to impress po, no? You have to write to express, not to impress. Okay? Because sometimes, ipagpasikat ko, kita ada kaya akong mga words. So, nakabalo kong bagong mga words. Ako din gamiton. So, please. But if ever nga, kinahanglan din siya, you think na needed gini, itong mga gining na word dito sa concept, sa content ni mo sa imong competency, labi na pag-science or mathematics, gamiton siya. But, you may use that, but provide phonetic spelling. Or, kailangan mo nang i-explain mo siya. You define, no? For unfamiliar words or jargon. What are these jargons po? Jargons, these are the content-specific na mga terms po, na mga vocabulary. Like, specific lang siya sa isa ka field or discipline. Like, we teachers, we have our own words or vocabularies na tayo lang ang nakakaalam o tayo lang ang gumagamit niya nga. Kung ang other people, maglisod sila sabot unsa na, anong mga BELCP,
mga brigada eskwela, ato naman ang mga words, no? Kanang mga IPCRF, o ang mga doctors, too, they have their own, they have their own words or vocabularies, no? Kanang mga kuan. They have their own technical terms, nila. That's called jargon po. Okay. Example, ang lamesa watershed ay isang reservoir o imbakan o mapagkukunan ng tubig. Yan. Kanang reservoir, kung labi na sa live, ang turno sa host, maglisod siya. Because remember, maglisod siya, di siya kabalo. Paglibog siya sa pagbasa, pag-pronounce ang reservoir. Because sometimes I'm used to using that reservoir. O, reservoir. Yeah, reservoir. At least ikaw, nagkuhan ka, o nga siya pag-pronounce ha, that should be in capital letters po because that is an instruction. In script writing, anything that is an instruction, hindi sinasabi, not anything that is not spoken, that should be written in capital letters. Yan, reservoir. Oh. So, at least makabalon siya basa, o nga hindi pagbasa. Wa ko na ulawan diri. Oh. Dayon, aside from that, kana kay phonetic spelling, nilagyan pa ng illustration. Unsa man yung reservoir? So, mamina din ng mga bata dito, learners, listeners, imbakan pala yan o mapagkukunan ng tubig. Yan. Use transition words. Importante po ang transition words or ang transitional devices nato. Kasi ito ang magkukonect sila ang gatahi sa mga paragraphs to paragraphs, sentences to sentences, ideas to ideas. Example, likewise, nevertheless, in addition to, furthermore, however, datapwat subalit, yan. Ngunit, yan. Likewise, administrators of the country's nursing school support Santiago's call for investigation. Siya ang ga-connect. Also, sa my style is, it's not really a transition word, but it's a transition tip. Sa akong partner, if I'm going to show samples later no nga akong ipang-upload sa my YouTube channel, no, na part ito nga, sa exchange of, sa among bantering, we call that bantering, exchange of words or parts na sa partner Karen. Last word na ako, or last word niya, example is, let's just say, number. Number. The first word, last word niya, gagawin kong first a word. Or sa example is, number. Sa lugar, ang partner. So, speaking of number, partner. So, pasok ka ngayon, naka-segue. O, yan. Nakakonect ka. Wala ka nakagamit ng katuling transition word. Pero naka-speak ka. Speaking of number, partner, we have a number of questions that our kids need to answer later. Number 1. Yan, pasok si number. Transition gapon. Okay? Yan po ang style ng sa mga showtime, sa mga kanang mga kwan. Speaking of time, partner, wala na po tayong time, kaya mga bata, ayan, napasok siya. 14, repeat the message if necessary. No, labi na concept gyud siya, no, lisod siya nga concept, you have to repeat that po. This will make it memorable for the audience. Even during sa katong usual na physical na klase na to sa unas, we keep repeating, di ba? That's how we learned. That's how we taught our kids. Paulit-ulit si teacher, paulit-ulit. Kasi nga, that's a drill. That's a very valuable lesson po. Yeah. Example, the number to dial is 536-2433. Again, call us at 536-2433. Yan. 15, use abbreviations, acronyms sparingly and properly. This is now an abbreviations and acronyms. Of course, you use that, but make sure it's correct and it's proper. And ayaw pagmugna po imong own na buot-buot na abbreviation or acronym dira, no, ikaw rin nakasayod, no. The DOH budget was cut down to, and of course, use po its capital letters, and then we need to use hyphen po or kanang dash. Kasi nga, ibig sabihin niyan, i-letter by letter siya pag-pronounce or pag-istorya sa anchor or sa host or sa radio artist po, sa voice artist. Kung di ka magbutaod ka ng hyphen,
pagbasa, the DAW budget was cut down to. So sayop na pud ka. Oh, sayop na pud ka nga scriptwriter, masukod na pud si live anchor. Nasa urawan ko dito sa radyo ha. Kay ana. Oh, the WHO, the WHO, the International Monetary Fund or IMF has approved kasi nga kung wala ka nag-dash or hyphen or IMF has approved. So dahil siya. So you need to put that dash. Sa ato lang sa script writing. Pero pag magkuhan ka dito sa other forms of kuhanin mo, pwede na siya. Wala siya hyphen, no? Pero this sa atong script writing because this will serve as ano man, tip or instruction sa voice artist or sa ano po, live anchor po. 16 and the last for the principles. On numbers. This is on numbers. Handle figures properly. You have to estimate. You need to round off. Kasi nga, when you go exactly to the precise nga kay ka na mas taas imong maistorya nga labi nag numbers maglisod sa pila gid lugar dayon to. Okay, example, almost 100 graduates have also filed a petition. So do not say 97, 96, 99 kasi nga maglisod sila sa estimate na lang i-round off 100. Okay, instead of saying let's have this. Mahigit 1,000,000 doses ang bigay ng China po. Dili nga, hindi 1,222,000 o maglibog sila. Tapos ikaw nga scriptwriter, ikaw nga or ang voice artist or ang anchor, maglisod siya sa di ba? Yan. Mapulol pa gid siya. So imo na siya i-estimate i-round off po. A budget of 5,980 was allocated to the city. Mali po yan. Dapat that should be ano po yan? Yung a budget of 5,980. 5,980 that's closer to 6,000. A budget of 6,000 was allocated to the city. Kumulang 6,000 po ang naging budget na inilaan ng city ng lungsod. Yan. Avoid beginning sentences with person's age or any number. You do not start a sentence or a paragraph with a number po. Iwasan po yan. But kung hindi talaga maiwasan kasi importante number, you need to spell it out po. Do not just write it in figures and number good. Spell it out in words po. Write in full words. Okay? You have to spell out numbers used at the beginning of sentences. Spell out units. Units no mga kilogram, meters, dollars, units na sila. Kasi nga malibog sila. Like 24K. Gibutan lang ni mo K. Ang anchor or ang kuwan malibog sa saan 24K? Is this or ang dapaminaw po maglibog sa unsa tong K? Was that ano po? Carat or kilo? Yan. Then also, spell out fractions. Spell out numbers yan. Sabi ko, spell out numbers 1 to 10, 0 to 10, or mga one-digit number, actually, you spell them out po. O-N-E, Z-E-R-O, T-W-O, F-O-U-R, okay? But for numbers higher than 10, 11 to something else, you write them in numerals, in digit, in numbers na talaga in figures. Isulat na siya. Now, okay, let's go straight to the basic radio script format. This is the bone of contention. Ito na po ang meat ng aking topic po, no? Kasi, because script writing, not like any forms of writing po, that does not happen overnight po, no? Yan. That's why at least we will not, so that you won't be left groping in the dark kung saan kaya ni teacher Cherry, kung saan kaya ni. So, this is the format po. So, the page layout, 1 inch, you leave a margin na 1 inch po at the left. Bakit po? Kasi po, example, there are some, kapag medyo kuha na imong, kung di ka mag-leave na margin po, pag stapler na, type parts na, di siya mapasahan na. Okay? Di ba? Kung magkuhan ka, basa kag libro, na imo pang uklabong, imo pang anak, okay, dito nga dapit na part. That's one, source of sounds and then the copy block. So we'll know more of that later. Yan, ito po ang sabi ko. 1 inch left margin. Yan. Kaya kung di ka mag 1 inch margin dyan, type some words dira dayon nga dikit nagiging ka din na sa gutter dira. Di na mabasahan pag flip sa other page, sa inside pages. Spacing, double space po palagi tayo, no?
double space. Why double space? Kasi nga for easy reading, easy on the eyes, tsada, klaro, mabasa pag ano, sa mga voice artist or sa live anchor. And then also, as I said earlier, kana atong script that will pass through, that will undergo a lot of revisions, criticisms, and changes sa mga supervisors, maagi pa na siya gana. So they will be writing their suggestions, corrections dira sa space. Mayroon ta kog vacant space, but again, that's redundant po. Anything vacant, that's always a space. And when it's a space, that's always vacant. Para sa itong empty hole kanina. So, dira sila magsulat sa space. Yan. Page numbering. Importante po ang page numbering, no? Put page number at the top right corner, maximum of 3 repetitions. Write first 2 or 3 words of the title. Wag pong sabihin, wag pong isulat ang buong title po. Just the first 2 or 3 words. You have to put slash or ellipsis. Ellipsis yung dot, ellipsis po tawag natin dyan. After the title, then the number. Example, maybe the whole title will be, example lang na whole title niyan is, take a closer look at the effects of the pandemic. So, taas ang title. Wayaw na siya isulat dito sa top, no? Just write, take a closer. Dot, ellipsis, or you can use katong slash po, then 2. This is page 2. Kasi sabi nga dito, maximum of 3 repetitions. Pwede ka 2 lang, pwede 1. Pwede po ka 2 kung gusto ka. But make it consistent. Kung diri ka sa first page o page 2, ingana yung style, until the very last page po. Ingana mo diri kay nag 2 ka diri, sunod nag 3, sunod nag 4. Be consistent po. Here, maximum lang ng 3 repetitions. This does not mean that it's page 222. It's just page 2 kasi nga maximum of 3 repetitions. Ayan. Take a closer dot page 2. Line numbering, importante din po ang line numbers which are found at the far left hand side of the page. Importante din siya ang line numbers. Kasi nga for quick and easy reference po. Sa una sa amo sa radio broadcasting sa sa journalism sa akong mga bata. Ang una ng mga format is wala ko gapabutang. Kay mo yak kung kuan nga, di ko gaputang ang kanang line numbers kay maglisod ako mga bata something ana. Then ako din nakuan, I realized na we need to put that line numbers. Most especially during that time nga with DJ Lola sa among recording sa canned episodes, sa story recording. Mga naman sa DJ Lola nga, siya may among ga-edit good. Siya nga. So, siya gabutang sa mga music, sa pag-recording, mentor po naman sa DJ Lola. Mga siya nga, okay, line number 10, Jerry, ready, in 3, 2, 1. So, ikaw po nga kuan, voice artist, kapag recording dito, diretso ka makakita. Dili kasi nga pag kung walang walang line numbers, ang first words po tayong pangitaw, asa na to, ana siya. Okay, line number 28. In 3, 2, 1. Ana siya po. Source of sound. Found at the left portion of the page, indicate type of sound to appear. A type of sound, a source of sound, kinsa, or who or what is making the sound po. For announcers, instruction, the abbreviation po natin sa announcer is capital A-N-N-C-R, narrator, capital N-A-R-R. Okay, yan po. It should be written in capital letters. For multiple voices, type names of characters, Jerry, Angie, Karen. Capital letters yan. Names of characters should be written in capital letters because there are like warning or instructions po kasi yan. Kasi pag hindi mo yan i-capital letters, nako babasahin tapos they are going to say that. Okay? Spoken na dayon siya. Here. Yan. Ito yung line number kanina. Then ito, source of sounds. Ito. Line number 2. Ang source of sounds is a radio teacher. Yan. Wala, hindi yan underlined ha. That's capital letters but not underlined. Iba later, lahi po to siya para kang kinsa na siya nga instruction ang underlined. Okay? Here. Music cues. Music, you can write music or MSC para shorter siya MSC. That means music. Appears on the source of sound column. Description of music appears in copy block. All instructions for music are all caps or all capital letters po. Underlined. Ito yung example.
Pag music, para rin siya sa technical applicator or operator or DJ ninyo dito, no? Mo ni iyang instruction ni para sa iya. Anything underline nga capital letters mo na for music. Example here. Here. Bees, insert SOA or katong School on the Air, program ID. Underline, capital letters po lahat yan, and then underlined yan. Meaning, that's an instruction for the technical applicator. Ito din po. Ito, bees, music up and under. Ibig sabihin po niyang music up and under, importante po kasi ang music. Kasi pag walang music, boring, dead air, wala, boring dito kapag walang music nga mo background, no? Sa mga music up, ibig sabihin niyan, si technical applicator, while dito sa live hosting na nino, sa anchoring, iyan ang ipataas. Music up, pataas niya dito, pakusog, bali, volume up, music up, pakusog. Ibig sabihin niyan, wala yung ka-istorya. Music, wala pa yung ka-istorya. Kusog na sa labi na pag-intro, opening pa, kusog na siya. Then, kung dulo na din, pahinay din na sa pahinay, and under. Then, storya na dahil si anchor. Magandang umaga mga bata, pero nagya pa yung music, hinahan niya yung tunmawala. Anak siya. Then, pag magkuha na po dayon, pag-break, kusog na po din na siya, anak na po dayon, anak siya, ang music up and under po. Sound cues. SFX, sound effects po yan. Or sound effects appears on the source of sound column gapon. You have the description appears in the copy block. Example po. Sound effects. A zipper of bag opens. Hindi po yan underlined ha, kasi this is not an instruction for the music. Sound effects ito. Importante gapon ni siya, kasi nga ang pag-edit, no, they will have an idea unsa nga sound effects ang dapat ang i-require dito sa story. So zipper of bag opens. So pangitaon din niya dito nga katong no copyright or free to use nga sounds. Otherwise mag-copyright ta pag kung labi na kung mag-one din mo okay naman sa radio. Kung mag-live bitaw when you choose to make an FB live ninyo dahil anak kung lang ma-partially muted mo kung with copyright. Labi na the more ma-copyright mo, copyright claim kung inyo na ikuan sa YouTube po. So yan. Or another example sound effects is thunder, people laughing, siya. At least na capital letters po yan ha. Copy block. Ito na ngayon ang ating main na instructions. We have to remember this. Words to be spoken. Anything nga i-istorya sa anchor or sa voice artist, you have to type them in upper and lower case. Like how we write a sentence po. You start with a capital letter, end with a period, except, of course, written in capital letters ang mga proper nouns. Okay, no? Like names of people, alam na natin yung proper nouns. There. Okay. Again, words to be spoken, lahat po ng babasahin at sasabihin, kailangan isulat ng upper and lower case. But everything that will not be spoken, lahat po ng babasahin lang, hindi sasabihin, should be all caps. Lahat ng mga instructions, directions, warning, should be all caps po, okay? Yan, capital letters lahat po yan. Directions to actors or talents, all caps, in parentheses, inside sa parentheses po, but not all underlined, not underlined, okay? Katulang naka-underline nga all caps ang para sa music, para sa instructions sa imong technical applicator or operator or DJ, sa tawag ninyo anang mag-kuan-kuan sa inyong mga kuan din. Okay? Example, you have here an instruction for Fernan. Fernan is one of the characters. So sa voice artist din siya, no? So capital letters yan si Fernan. And then shouts, stamp it inside the parentheses. Ibig sabihin, this is an instruction kasi nga capital letter. Mapasahin, iintindihin lang po yan ni Fernan, pero hindi niya sasabihin. Fernan is not going to say that. Mana sa Fernan, ay makuanday ko. Ako ni ikuan by. This
instruction for Fernan. Ay, masagit ko ani. Tapos, mag-ananay ko sa stamp na ko sa feet. Okay. Otherwise, kung wala na sa nimo all caps, imo lang si upper lower case, small letters ano mo dira. Isulti na apil ni Fernan. Mo ana sa Fernan pag recording ninyo. Shout! Stamp it! So, that will be heard on the radio. So, ito man to si Fernan, nawa man sa passage. So, very important po ang ating mga instructions. How do you divide words? Okay, never divide a word across a page or a word between lines. Kasi nga, pag flip sa page, agree, makita. Like paragraph, sa una nga kuwan is para, then dito rin sa imong, sa next page pa din ang word, ang next na syllable, graph. Pag ana, next page, para, madunggan pa ang pag-flip sa ang sound sa sa papel. Dapat dili ka paragraph or ihulog lang the whole word dito sa next page. Okay? Or better yet, para akong kuan is my style writing sa labi na pag-script writing is the whole line or the whole kana sa nga box ana nga kuan kana insert. Next na dito lahi na pud nga character, lahi na pud nga cast. Amo kuan dito sa next page. Okay, para this happen na sa mga gyapon sa pag-recording na mo akong kauban. Gabi na kayang kuan, sada nang takayo dili sa tumoy din putol man. Ana siya, DJ. Napay sumpay dito. Putol na ko. So at least kuan siya. Dapat ayaw putla. Ibuo siya nga one-liner gid niya. Okay? Labi na dito na ka sa tumoy. Okay, at the end. End marks. Use END to signify the end of the script. Sa mga sa journalism, we do not use kanang END man. We use katong hashtag, katong siya, hashtag, or sa music, katong sharp bitaw ka na. Or 30, then inside a circle. But here, we use END, okay? To signify the end, it's the last page na of the script. So, lagay ka nung ng end. Pag hindi ka pa na in the previous pages, di pa man to end, you use more. Page 1, ubos sa page 1, more. Well, let's just say 4 pages ka. Ubos sa, at the bottom most part of page 1, use write more. Capital letters po yan. Then, bottom most part of page 2, more. Bottom most part of page 3 po, more. Then, bottom most part of page 4, which is the last page, END. End. Okay. Now, let me talk more about this. Let's go over na din sa katong mga, sa inyo na giding mga script, no? I'll be showing samples. Importante po ito. Principles, I'll go over and then quickly, there is a uban nga nahuman na nato. Principles of writing for radio. It is heard only once. Importante po yan. You are heard only once. Once a message is aired, there is no way where the listener can recapture it. Okay? Especially kung wala mo nag-FB live, nag-simultaneous bitaw, di na nila ma-replay, muna siya. That's why kami sa Malay-Balay, aside from the XDB, simultaneous with nag-FB live. At least ma-replay nila, no? Kaya dagan ba mga bata nga, walay radio, so na at least nasa FB. So the scriptwriter should make it certain that simple and declarative sentences are being used. Or you may use repetition as style. Pwede na siya repeat ka, but only the most, for emphasis only, no? It consists of sound only. Sounds lang. That's why use katong pwede ma-imagine, use picture words, use tangible, concrete words, ayaw tong abstract. Okay? Principle, since word is the only bridge or medium between the scriptwriter and the listener, it must be used to impart concrete images. Ito po sabi ko. Meaning the writer should not use words with clashing sounds and words that sound alike. Okay, homonyms, katumakuan ganiya, hissing sounds. Ayun na to. Leave out unnecessary details. Kung medyo galibog ka, when in doubt, leave it out. Kung di ka sure. Then also, leave out unnecessary details. Kanang mga very minute details nga di na ka-important. Ayaw na to siya. Print stories, kanang sa newspaper ni siya, sa libro ni siya, no? Print stories tend to include a lot of details. Mabasahan na, pwede man na ito balik-balik kung basa, di ba? That we just don't have time for it in broadcast. Pero sa radio, ayaw na to siya kanang madagmay na kayong mga kuwan. Pero kung kakatang sa
Dili po tong murag sa radyo bitaw sa una nga drama sa radyo bitaw nga over na pud kayo ka kuan ka detalyado bitaw ani ana. Gunitan ko na. Abritahan. Naanak kong kamo. Ako nang gid. Pagkabugnaw sa abritahan. Ayaw po to kay murag OA na kaayo no ka detail. So that's what we mean po. Keep it short and simple. Sentences in broadcast copy should be even shorter than those found in print articles sa kanang sa mga newspaper. Okay na ginada magpataasay ng uban dira. Short tip mo magyapon na sa journalism no labi na pag news writing keep it short and simple gyapon. That's why like I said kanina kung sa ilaha short ang ilaha sa kanang print media sa tuwa sa broadcast sa radio brief ta. Okay? Short sila mag-brief ta. Okay? Because why? The shorter sentences are more easily understood than the long ones po. Okay. The shorter, the better po tayo dito, no? Sa ibang bagay, sala tatong the longer, the better there is ato sa broadcast. Let's keep it short and simple po. And then, aside from that, keep it conversational. Kanang murag istorya good. Use a conversational style in your broadcast writing. Doing so will make it sound more like real speech as opposed to a script someone is reading. Iba po kapag nagbabasa lang. Use one main idea per sentence. Ito yung sabi ko na one idea, one sentence po. In broadcast writing, you really shouldn't put more than one main idea in each sentence. Why not? You guess it. More than one main idea per sentence, and that sentence will be katong sabi ko kanina nung kuan magsanga-sanga na dayon magisod na gukod. You give time for our readers, our listeners, learners, students to absorb the idea. Let's not assume nga ma-bright ang atong mga listeners. Okay? Other tips here. Contextualize and localize. Just like educational, sa atong mga pagsulat natong mga modules mana, we were told to contextualize and localize. We are going to use, if we can use there's atong script, ang mga local nato na mga concept, mga even insert nato, please do that po. Make use of the learners, local environment. Yan. Kay mas makarelate man din sila ana. Kung unsay naama, makita nila sa ilang balay, ana. And po, encourage involvement or engagement. You may involve the parents, guardians, community leaders, and other stakeholders in your storyline. Like, namatay mga pwede rin ka maka-insert nila character. Si kuan siya. Ana. Barangay captain, kagawad. Ana. Dili lang kuan. As much, one thing I have noticed sa mga script ko note, kay gakuan man mi. Di ko ganahan, sakwa lang, this is my di ko ganahan og kanang kuan script nga ang setting, ang setup kay murag gyapon it's a classroom setting bitaw gyapon nga ang teacher nagklase, nagstorya din siya, ay nga na ilang setting, nga na ilang story, murag nag-discuss ang gyapon sa teacher dito sa iyang kuan, nga na ilang story na. This is our my idea po is, my opinion po is, this is our time to get out of the classroom, no? So let's involve everybody na closer dito sa mga bata po, okay? Sa una nga wala pay pandemic, mo na bitaw itong setting niya kan murag redundant na ko kayo. Creativity is the key. Be unique po. Okay, now let's do a walkthrough our RBI script. Like it's been said, script writing is planning the entire production po. Nag-script writing, nagsulat ka lang script dira, pero actually, ay mo utok, the plan mo na kag director. Giplano na imong tanan. Because why? Naghatag ka o because na ko, why pa din. Naghatag kag instruction sa technical applicator, sa voice artist, nagkuhan pagig ka, naghatag ka sa anchor, sa natanan. It's a really tough job po, kaya it's a challenge. Kaya nga, congratulations and bravo to you scriptwriters po. Hindi po madali. Kasi nga, you are planning the entire production. You will either make or break the RBI program of our division. Yan po. But anyway, wagi man na sa lahat ng mga wagi man na-process. Sada ba to? Even dili sa mo, kay pabalik yun na ang mga kuan. Ay, utruan ni, ay kuan na ni, ay kuan na. Siya.
There. Suggested script format. Man siya ang nakuha sa UP manino. Pero mo ni siya ang i-follow gid sa halos sa tanan. Here, you have of course a time estimate. Pero sa inyong time estimate, ayaw na lang guro ko ano kay mabuang kag iniyap sa time. Pwede siya ni mga isahon na dayon siya dira kana nga linya o kana nga kuan. Kato lang mga major part imong butngan. Actually, hilig naman tani mga teachers, especially ako gay mo kog lesson plan na ako. Always kini nga part motivation gabutan ko pila ko ka minutes ani. Please maka estimate na ka. Time estimate. Then you have your technical instructions. May instructions sa nimo diri para sa anchor, sa technical applicator, sa ano. Then the role, kinsa na siya. Then capital letters yan ha. Then ito, then your spiel, anong sasabihin. Mali lang ni siya kay iyang gikuan no, iyang capital letters. Di ba, like I said, anything that will be spoken in sentence type siya nga pagkasulat dapat kini gi-caps lock niya. Okay. Okay, here na sample no. You will have your transcription of the assigned recording na akadiri. You have to write the episode number, learning area, science, example. Then titulo, pamagat, basuray, bawas-bawasan, episode 50 yan. Layunin, your competency na dayon. Natutukoy ang paraan na pagbabawas ng basura. Amua diri sa kuha when we were told to write our script, intriga po no. O dapat katong main nga ano po, competency, anak nga subject, and then naday nga gi-integrate siya like sa science, ma-integrate siya sa English, ana. Then another day nga of course na values integration dahil so tulo ka competency to siya po nga mo ang gipakuan sa mo. Then here, transcription of the assigned recording yun po. Then the next po, yan, you have to provide a breather first. Okay, importante po ang breather because this will give time for our learners, for our listeners to get ready and to absorb later na to absorb the information. Kasi nga radyo lang ito. Yan, breather. Ayaw pagdiritso. Here, 0 to 4 seconds lang blank. Salat ka dyan, technical blank lang. So wala kasi nga blank. Meaning, getting ready yan. Okay? Breather. Okay? Yan, importante ang breather. Then later po. Wag kang sa agad-agad, no? Mag-on breather pa na sa to put everything ready. Para po na ma-ready po datong mga bata dito kung asa pa sila. The next dayon, you have to introduce the number of the episode as well as its title. Okay, importante po na nga nasa sa imong kuan. Example here. Episode bilang 50. Titulo, basuray bawas-bawasan. Yan. So, importante nga na dira para na that will serve as guide. Unsa na kami karon nga episode ang mga bata nga gapaminaw sa imuha. Unsa ni nga subject ana para kabalo sila no? Ay di ko ganahan na. Masa okay. Mo din para kabalo sila unsa nga notebook kakwaon, unsa nga module lang kwaon dito, unsa nga worksheet na siya no? Yan. Aside from that, yung title sa episode, kailangan din you have to define the objective or competency of the lesson. Example here, ang ating leksyon ay tutukoy sa paraan ng pagbabawas ng basura. Ito ay ang recycling o paggamit ng muli sa mga bagay na itinuturing na basura pero may pakinabang pa. Yan, ang objective nimo. Kung pwede ka later, nasa unsa imong objective. Sulti mo din ha. Okay. Then establish the significance. Importante po ang WIIFM or what's in it for me of the lesson. Significance. Unsa man kalagahan para unsa man dayni nganong kinahanglan maminaw sa imo grabe. Importante sa significance of the lesson. That's yan po ang what's in it for me. Otherwise kung di na makita, kung di mo mabutang dira o di pud may bawaan sa mga bata or listeners ang kahalagahan niyan, they will never care to listen po. Example dyan, ang pangangalaga sa kapaligiran ay responsibilidad ng lahat. Ang malinis na kapaligiran ay nakakatulong sa kalusugan ng mga tao at ng pamayanan.
Ano ang ating magagawa upang mapanatiling malinis ang ating paligid? Tama, bawasan ang basurang yan. Ang basura, yan ang ating paksa ngayon. Papaano mababawasan ang basura? Yan. Nakuha ka unsa nga kinahanglan mga bawasan ang basura. Yan. Then provide an overview or trailer of the story. Oh, imong gisulti mo ra siya imong katong establishing background experience, motive question, nasa nagkuan ka para ma-ready sila o they will be able to know which parts to focus kabalo sa asa to dapit na. 'Di ba? We know this teaching of reading when we were in college po. Yung ano po, EBE katong yung pagkuan nato sa motive question. That's so importante po. Aside from that, na magkuan tag overview, kinahanglan ako my style is we were told sa among RBI is kami nga mga live anchor. Pag-introduce sa story, appeal na namo ang question. 3-5 questions. Kaya para ma-ready mo yung mga questions ka para kabalo ko nasa idea na dayon which parts to listen to. Di ba kung magkuhan ka ng answer ka mga story sa mga exams, you do not read direct right there diretso ang kanang ano ang story, basta makauna sa comprehension questions para kabalo ka to save time o kabalo ka asa ka mag-focus na dahil dito sa story. Nga kung you gave the questions before, then dito na po dahil after na po dahil dito sa naman na dito sa canned episode ninyo. And discuss na sa deepening na part. Yes, example here sa sa teacher no provide an overview kung unsa about ang story. Sa paghahanap ng kaniyang mga kagamitan, natagpuan ni Lolo Ando ang mga abubot ni Lola Isyang na nakalagay sa itaas ng mga kabinet. Nagtatalo ang dalawang matanda. Ang sabi ng lalaki, mga basura ang itinatago ng matandang babae. Hindi matanggap ito ni Lola Isyang. Sa kanilang pagtatalo, marami kayong malalaman ukol sa masamang epekto ng pagtatambak ng basura. Habang nagtatalo ang dalawang matanda, dumating ang kanilang apo na si Jaja. Lalong nadagdagan ang kaalaman ni Lola Isyang ukol sa masamang epekto ng pagtatambak ng basura. Yan. So naatay overview unsa about ang story. Ako my how I do it is either if dili questions akong iputang kay taas ako kayo no kung naiuban ba ang mga stories nga naa sila session guides na 3, 5, 10 questions. So what I do is either I give the questions first or the motive question. Ano lang para dili kay taas ang atong introduction atong opening nga part. Never nga magdubling nagutang kog motive question nagutang pag katong 10 ka comprehension questions o pila to. Pili lang ka. Kini kay wa man niya gihatag og questions sa motive question ang iyang or overview gini iya wa sa nangutana. Sometimes ako is ano kaya ang natutunan niya na dito so at kaya mga bata halina't ating alamin nadayon ka no hatag na din ka sa story. Use music to accentuate your radio production but do not overuse it. Use it but do not abuse it. Again, importante po nga may music, no? Use original music as much as possible to avoid intellectual property rights issues. Yan. Kasi kita ka po na ma-partially muted ta sa Facebook, no? Once ma-partially muted ta, na-part na di madunggan sa mga bata. Kung sa radio, okay lagi na sa radio. Sa YouTube na, samot. Copyright strike, copyright claim. Sige ko, ikuha na ng claims. Kaya I understand that po. You may start your story with a Kines, ay mo ng story dahil, no? Katong kuwan. You may start your story with a presentation of the conflict. Ito nga kung sabi ko kanina sa dramatic approach, no? Nga importante, jada kay sa conflict. So that's why, iuna ni magbutang sa conflict sa story. Sugod ka conflict na. Diba? Example here. Kasi nga, interesting na dahil ka. Unsay problema. Sugod ka sa problema sa conflict. Example here. O galit. Later, we will know nga nganong maglagay ka ng galit or expression. Okay? This is kuan man para sa imong instruction siya para kang luluan daw which is a voice, trabaho ni sa voice artist. Kaya kung dili ka magbutag galit or masaya, something ana, walay clue. Walay clue ang imong voice artist. So galit ko ako kunay si Lolo Anda. Hindi na ba kayo ko kabalag lolo.
Ano ba itong malalaking balutan na ito, ha, Isyang? Ay, nako, dito mo itinilagay sa itaas ng kabinet. Ano ba ito? Ano ba itong mga to? Ay, nako, kadami palang tambak dito sa itaas ng kabinet. Puro alikabok na kung ano-ano pang nakapatong dito. Ay, ay, nako, nakakaban itong mga alikabok dito. Tingog din sila Isyang. So, nanay conflict dito, no? Naglalis na sila. Hoy, Ando, anong ginagawa ng yan, ha? Bakit mo pinapakialaman yan nakapatong kung mga gamit dyan sa kabineta? Ikaw matanda ka, ha? Nag-away na. Galit na naman si Lolo Ando. Yan na, conflict. Yan, conflict. So at least, nag-away sila. Na. Saan kaya dahil nila pagsulbad? Yan. Writing should be communicative in style. Conversational, communicative. Yan. Nga muna bisag kanang katong dialogue, katong conversational nga nanay dialogue approach day, no? But you keep your dialogue short. And then you may, ito na sabi ko kanina, you may add the necessary expressions. Kasi pag wala yan, kung di ko na nakita si galit dira in capital letters sa kuan, ito yan, galit expressions. Wala ko idea or siguro ako na mismo magbutbut unsa kay akong emotion ani nga anak. So, dili makuha kayo. Ikaw as a scriptwriter, para makuha diretso sa ang emotion, you give them, isulat na dahil unsa nga expression mo gusto. Yan. Galit, natuwa, unsa pa, nagdududa, bahala ka. Play with exchange of short lines. Itong sabi ko, short lines lang. Okay? Otherwise, kung taas na kayo ito, ang mga linyahan dito sa mga sa mga characters, sa mga voice artists, maglisod sila bukod sa pag-recording o ang mga listeners would name mo, no? Mas taas ay pang istorya, mas lisod sabton po. Yan. Example, mubo lang istorya ni Lolo Ando, mubo lang. One-liners lang. Okay? Find the perfect spot where to discuss necessary concepts. Ito na ngayon. As a scriptwriter, dapat kabalot ka, asa ibutang katong concept, katong imong objective, asa nimo insert katong mag-discuss na din to katong kuan about sa recycling. Asa man ako ibutang dapat ako na ba sa lagi away-away. So dapat kabalo ka. Find the perfect spot. Asan mo i-insert, i-inject ang concept po. Otherwise, kung wala ka nagbutang story raman to. That's why sa mga pagkuan diri naiuban nga mga grade levels, sa grades okay man ang script. Wow. Sa one nga mga grade levels, di pa ulit-ulit. Nagito namin times na wala may gipa-replay na lang ang among kuan sa RBI, sa DXDB. Kay nay times nga mga 1 or 2 times ata to. Kanay uban nga grade levels gipa-replay tungod kay ang ilang script walay concept. Nag-story lang, na-story, pero walay lesson. Wala na inject, wala na insert sa lesson. Nag-story raman to sila doon. Pero walay, so it's dead. Ay yung concept. As to where, as to saan mo ilalagay dyan, ikaw na bahala as a scriptwriter. Make sure that's the right and perfect spot po. Okay, example diri. Sa Jaja, bata ni sa Jaja, no? Kay Apo man ni, okay, tayo pala, to change my voice. At saka, alam niyo po ba, Lola, iyang mga styrofoam na iyan, yung mga plastic at mga katulad na bagay na hanggat maaari talagang hindi na natin dapat pinipili at iniipon. Ay, damuhaw kayo. Nakakasira ng kapaligiran niyang mayan eh. Bakit naman? At saka Lola, alam mo ba na hindi natutunaw yan maski na ilang taon na nakakalipas? Kapag itinapon mo kung saan-saan ang plastic, ito'y maaaring nakabara pa sa mga estero. Yan. Si Jaja, si millennial na Jaja pala, ang apo, siya ang gakuan sa concept. Siya bali ang murag teacher, no? Siya ang nagkuan sa knowledge. Siya ang nagkuan sa lesson, nag-share. Kaya di magpaminaw sa Lola Isyang, no? Yan. Maminaw ba ang mga apo, ay ang mga lolo-lola sa mga apo. Okay. Maon man siya. Siya ang nag-share sa knowledge, sa new information. There it is. Simplify technical terms. Yung mga jargon, sabi ko kanina, mga concepts. Simplify them.
write the phonetic spelling for that or pronunciation guide or key, plus use synonyms, you define them. Yan. Example, ozone layer. Again, ang ozone layer, maglisod ang mga bata, ano, radyo bet, ano? So, anak, giunsa ni Jaja here. Ano lugar si, anak si Jaja. Lola, nag-anak si Lola Isyang, naglibog siya, hapit na siya ma-convince ni Jaja. Ano ba ang ozone? Ano ba ang yaan? Anak si Lola, anak din si Jaja. Lola, ozone layer, Lola. Ganun ba? Ang ozone layer ang siyang nagsisilbing proteksyon na ating mundo laban sa matinding mga elemento tulad ng sinag ng araw. Halimbawa, unang mga matinding lamig at iba pang mga elemento. Ito ang nagsisilbing proteksyon natin. Ganun ba? Sabot si Lola. Yan, ozone layer. Of course, kasi nga may conflict, you have to offer solution po to the conflict, to the problem. Di pwedeng wala, no? Do not leave them hanging. Away naman itong mga dulog-lulag. Apo, so dapat may solution po, may resolution. Ano din si Jaja. Naku, Lola, binibili ang mga about na to recycling, no? Saan nila pag-patch up? Binibili ang mga ganitong bagay. Alam mo ba, Lolo, Lola, ang mga ito'y ni-recycle din. Ang ibig sabihin nito, gagawing ibang bagay ang mga yan. Ang mga papel, maaring tunawin yan at gawing mga bagay na mapapakinabangan tulad ng mga dyaryo at karton. Tinutunaw ang mga ito at ginagawang papel o karton muli. Ang mga bote, pwede namang linisin at maaring gamitin ulit. Magaling ano? Magaling nga. Ayan. So, magaling ni agree na sila solve ang issue, away sa mga gores. Ayan. Of course, solve the conflict. Hindi. Asa na sa pag-resolve sa conflict. Hindi. Diba? We started with the conflict nga nag-away si Lolo o si Lola. Si Lolo Ando at saka si Lola Isyang. Ayan. Na. Tungod ka, ngano sila nagkakon-bati, tungod kang Jaja. Ano din siya, magazine ba, pwede din bang ipagbili ha? Anak si Jaja. Opo, Lola. Naku, maski anong bagay na hindi na natin gagamitin ay pwedeng ipagbili o kaya ipamigay sa marunong makinabang dito. Tingnan mo yan. Makakapaglinis ka na dito sa bahay. May pakinabang ka pa. Na-change ang tingog na. Naku, sumabot sa akong Lolo Ando. Lola Isa. Ay, oo nga, Hoy, kayong dalawa maglolo ha. Huwag kayong aalis. Tulungan ninyo ako, magbabawas tayo ng basura dito sa bahay. Naku, patay, napahamag patuloy ako. Anong sinasabi mo, ha, Jaja? Wala po, Lola. Sabi ko si Lolo, ayaw akong tulungan Yan, naglinis na si Lola Isyang, no? Tapos ipatabang si Jaja o si Lolo. Ando. Yan, nag-resolve na ilang away kanina nga gibutang sa unahan. Ito ngayon, breather again. Provide a breather for lessons to sink in, for lessons to be absorbed. Mga pa siya sa ang mga information, nga dagan kay imong information gipang share, provide a breather. Music lang na siya, actually. Ang kuha na is, for every concept, mag-provide ka ng breather po. Labi nagkabalo ka nga, katong lisod-lisod to siya nga concept. Or information, dagan-dagan tong information. Ayaw kay dagana inyong information in one paragraph, in one line, in one box. Putol-putol ako sa ninyo. Provide a breather din. For that, kasi nga, for lessons to sink in, para ma-absorb pa siya sa naminaw, kato sa music lang din na siya dira. Okay? Here, example. That's music. Music 2 up, sustain for 22 seconds, then fade out. Music 1 up, sustain for 15 seconds, then fade under. Yan. Napapakinig ka rin kayo sa anak. Ting. Kadjut lang, 10, 15 seconds for the lesson to sink in. Balik pa dayon din ka. That's the breather po. Importante na may breather. Then, summarize the lesson and provide a recap or recapitulation. Teacher, na balik na rin ka sa teacher. Manana ang story. Ang mga sumusunod, ang ilan sa ating nalaman mula sa ating dula. Okay, pwede na siya dito sa part na sa canned episode, sa dramatic approach dito, or pwede po na siya dito ma-appeal sa deepening part sa live host o sa live anchor.
Yan. Sa deepening part mag sa live hosting sa Anchor, dito na magkuan siya mga questions from the public, no, from the listeners, or magkuan pa sila, mag-discuss pa sila more. Una, masama ang pagtatambak ng basura. Ito'y maaaring maging sanhi ng sunog, maaaring pagbahayan ito ng ipis, dagha o iba pang peste. Nakakadumi ito sa bahay dahil sa alikabok na taglay nito. Magiging pangit din sa paningin ang basura itinambak. Yan, nag-summarize ka. Imo din gi-recap, okay? Mama dito sa nasa story. You may utilize music as a separator in your recap portion. Nag-recap man ka, breather gyapon ni siya ha, breather. Ang music, we use music as our breather, separator, transition na part. Here. When you recap, nag-summarize ka, remember, pag recap nimo, information gyapon ba ito siya. That's a concept gyapon. Okay? Imong giutro ang concept. So again, information na naman yan. So you provide a breather. Yan. Breather. Yan. Nag-inform ka, recap ka, blah, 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 about sa katona, sa breather, 10 to 15 seconds or 20, depende. Then, ay na po kay taasa, kay basin, abis sa mga bata nga naminaw dito sa ilang radyo, kung naman, iba, taas pa kay breather ni teacher, taas pa kay music mo, managurot to. Wala na. Ay kay taasa po. Dila na po. Another, kaapat, kalima, imong giputol-putol pag recap nimo. So, gi-separate nimo gimo nimong separator music, no, as your breather. Provide assessment, bawal po na walang assessment, no? Provide assessment through using questions to ponder on. Natin kay questions na ipangkuan dito after sa story, no? Sa inyo bang tahanan, thoughts to ponder na dira. And with a very short remark. Yan. Anchoring namin mo, no? Muli, ito ang yung Muli, ito ang yung teacher sa Himpapawid. Maraming salamat sa inyong pakikinig. I actually use ito ang yung guro sa ere, si Teacher Jerry. Yan. Of course, then natin kay the breather or separator, then of course to end with a breather again. Di ba you started with a breather, katong blank, you also end with a breather, then music down na din. Here, use music to provide a cool down. Kanina, warm up yung kanina, cool down na dayon ni. Again, blank gyapon sa breather gyapon ni. Dire, music, ting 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 ting, hangtod mag-off na din siya. Fade out. Then cut, kana siya. Yan. I think I'm done. Guro sa ere, sa Teacher Jerry. Yeah. I think I'm done. Yan. Hello? Sound check. Stop presenting. Okay. I think I'm done. Yeah. Hello po. Good morning. What time is it? 10:53. Hello? Hello, sir. Good morning. Yes. Good. Other questions po? Hello, other questions? Okay. I'll be reading here. Thanks. Andy? Okay. If possible, isara ilang music background, sir. Okay. Other questions po? Hello, Sir Jerry. Good morning. Yes, ma'am. Gemma, hi there po. Happy birthday. Oh, thank you. Sir Jerry, may I ask lang po, sa time allotment po per subject, for example, i-follow po ba namin yung time allotment per subject po? For example, sa math, 50 minutes. Ganon di po ba sa RBI? In our case po, there is a most RBI sa Malay everything is given 40 minutes. 40 minutes me. So, in all subjects po, true to all na po yung 40 minutes, Sir Jerry? No, not ma'am. Depende sa inyo ang kuan po with your kuan po sa inyo ang
sa inyong principal or sa inyong kuan sa inyong station po. Like sa mo may yatag nga kanang time bitaw allotment sa DXDB sa radio station na 40 minutes kay murag mo kuan mo mahal na dahil kung kuan pa mo 50 minutes may something ana. Depende sa inyong division po. Okay. Sir Jerry, kasi po sa school, we have our own station po, radio station. Wow! Yay! Yes po, sa Maramag 1 po, meron po kami sa Central, nakalagay po yung radio station namin. So, bali po, kami na lang po yung bahala kung yung sa time allotment po. Okay. Sir Jerry, another... okay. Pero, yung 40 to 50 minutes po, okay na po siguro yun, Sir Jerry, ba? Yes po. Okay. Tapos si Jerry, another question po. Di ba po kasi sa broadcasting po sa contest, may tinatawag po kaming mga teaser, ano pa ba yun, yung mga advertisement, ganon din po ba? Wala na po. Okay po. Wala na. Sige po. Mga infomercial po, something like that po. Kasi ng commercial, pwede na siya, dito na din sa mga before ka na siya nga subject o kana nga grade level sa station na siya sila na bahalaan na. Sir Jerry, meron pa Sir Jerry, ano po sa District 1 po kasi mag-start pa po kami. So if possible po ba, can we adapt some of your scripts po sa Malay-Balay Division? Okay po, I'm going to send some samples po. Okay, I'm going to leave my if I can show my YouTube, katong script na ako, sa nag-gimo ko video about sa script na mo. Sa live anchoring lang, let me show lang pala. Sorry. Posible kaya po, Sir Jerry, na ma-adapt namin po yung ibang scripts niyo po? Oo, mga po. Actually, ma'am, ang property rights na sa among division na, ang ako lang ma-share is kapag kung akong ipanghimo, ang format lang, rag-ana na dayon. Okay. Thank you, Sir Jerry. I'm going to show sample pala sa katong among presentation sa akong grade 6 nga sorry. Nagkimo ko ani. What subject po ang inyong gusto nga sample? I made 4 pamanata. English po. English. Okay. Atay mo kung English o science, math, and then Filipino. Edit ko tapos where are my videos? I'm going to my YouTube channel. Nasaan na yun? Here. Ito na. English. I'm looking for my English. English. Hi, Sir Jerry. Hello po. Yes. Can we ask po one of our participants gusto ng soft copy po ng presentation? Can we have it, sir? After na po. Yes, I will send through Sir Marky, no? Doon yun. Okay. Ito na. Thank you. Yes. Thank you, Jer. Yung presentation ko and then mga script, mga soft copies, I'm going to send po. Okay. Mag-show ko agad mag-present ko ng yung namin. Present now, entire screen, then there. Share. Ito po, wait. This is in my video.
aiming to reach all learners anytime, anywhere, in whatever way we can. The Department of Education, Region 10, Division of Malaybalay City, with the full support of the City Government of Malaybalay and DXDV 594 sa inyong mga radyo, Radyo Bandilio, offers a radio-based instruction, Honey Money, for Grade 6 English, Episode 9, entitled Snow White, Up Close and Personal. Get in the class, everybody. I am Teacher Jerry. It's me again, Teacher Karen, Your teacher duo on the radio. Mabuhay Malaybalay. Say hi to our SPED interpreter, Teacher Jezebel Seriales. Welcome to the class. Today, kids, we will be learning about the elements of a short story. Now, here's a song, Someday My Prince Will Come, from the Disney movie Snow White and the Seven Dwarfs. Give it up for Karen Marie. Claps, please. Someday my prince will come. Someday we'll meet again, and away to his castle I'll go, to be happy forever I know. Someday when spring is here, we'll find our love anew, and the birds will sing, and wedding bells will ring. Someday when my dreams come true. Wow, this is indeed a dream come true for you, partner. No, singing on the air. Wow, it's like I'm really listening to the real life Snow White along with the seven little dwarfs, partner Karen. That was music to my ears. Yeah, thank you, Teacher Jerry. Although medyo malakas yung background natin. Okay, at least nagawa ng paraan. Yes. But why that song? Mhm. Has that song something to do with a lesson today, partner? I can't see the connection. Why not? Dancing in the hood in the middle of the woods on an old Mustang where we sang songs about our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 promising and bye, bye, bye. Hold up. Hold up. Hold it, partner. I want to sing. You know, partner, I sang that song because that's Snow White song. And we know that Snow White is the most loved princess in a fairy tale. She is. Her story is very familiar to everyone, young and old alike. Oh, I see. Now I know. Who wouldn't love Snow White? We all know her story. And very timely because we can use her story as an example for a lesson about the 6 basic elements of a short story. Yes, we all grew up hearing the story of Snow White. Yes, agree. Before Anna and Elsa of Frozen, Moana, Mulan, Pocahontas, there was Snow White. Agree. Now, kids, let's check if you're ready to get to know more about Snow White. I am ready, partner. Okay, I'm sorry. Do you have your radio now? Check. Ball pen? Check. Paper? Check. Worksheets? Check. Snacks? Yes, check. Do you have your mother or anyone there to help you? Okay, check. Is it comfortable there? Check. Is it quiet there? Check. Is our signal strong there? Check. Are we loud and clear? Check the check. Mhm. If you have questions or if you have something to share about our English session for today, please text 0927-2563994 for Globe subscribers or 0929-210-7072 for Smart subscribers. Text. You may also watch and learn live via Facebook in DepEd Malaybalay RBI program. Please drop your questions in the comments section. If you may, please also tell which school you are from. Example, MCCS Grade 6 Zircon. Remember to keep your comments friendly and about the lesson only. Listen to the conversation in a talk show with John Oliver as the host and Snow White as the guest who is promoting her latest book. What lesson did she share? Here's our lesson for today. Pali Money! For our QOTD or quote of the day, dear learners and listeners,
I'll leave you with the words, let's all be kind to any kind, not just to the humankind. You can never go wrong with kindness. Right. Thank you, Teacher Jezebel. Our SPED interpreter, more power to you. This is Jerry Andrade Java, With Karen Marie Macasligan, your your teacher duo on the radio. Bye-bye, Malay Balay! You have just heard our school on the air radio-based instruction program, Pali Mani, brought to you by grade 6 English teachers with the full support and technical assistance of the following: DXIQ 106.3 Love Radio General Manager Mr. Armand S.V. Navaye, Sheila May M. Galudo, aka DJ Lola and staff. Malay City Icon Band, School principals. personnel and staff of the school's Governance and Operations Division, Learning Resource Management Division. Curriculum Implementation Division, Dr. Eliana S. Dai, SESA Assistant Schools Division Superintendent. Dr. Victoria V. Gazo, Cesar Schools Division Superintendent, Division of Malaybalay City, Region 10, Department of Education. DXDB 54 sa inyong mga radyo. Radyo Bandilyo! Class dismissed! Bye! Sir Jerry, basin na po daw ko yung math subject. Math? Okay po, sige. Sorry. Okay, wait. Thank you. Now, okay. My pleasure po. Mathematics. There's also science. Okay. YouTube. Okay, maybe you have questions while I... Okay, wait. Science, playlist, video. Math. Math was the first one I... Was it math? Ito. Writing's not that easy, but Grammarly can help. Let me present. Of course, wala na rin ako gi-appeal diri po ang kanang kuan sa ni ang story good, no? Kay taas na ko appeal patang story because actually usually ang story kay that will have like 20 minutes, 15 minutes, 25 minutes even ang story. So wala na ako gi-appeal. Intro lang. This sentence is grammatically correct, but it's wordy. Diri lang sa DXDB Radyo Bandilyo Palimani. Tara, magbinata o magtuon kita sa kahanginan. Palimani. Tingog to ni Sir Woodrow Wilson Merida. Aiming to reach all learners anytime, anywhere, in whatever way we can. The Department of Education, Region 10, Division of Malaybalay City, with the full support of the City Government of Malaybalay and DXDB 54 sa inyong mga radyo, Radyo Bandilyo, offers a radio-based instruction, Palimani, for Grade 6, Episode 11, Mathematics, entitled Road Trip. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay.
Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Yeah, hey, get in the class, everybody. I am Teacher Jerry, It's me again, Teacher Karen. your teacher duo On the radio. with Teacher Jezebel Seriales, our sign language interpreter. Mabuhay malay-balay. I love that song, partner, Overdrive thank you. from Eraserheads, because Yeah, the I want to legendary. learn. I want to learn how to drive too. Yes. Why? Why do you want to learn That's how so to very drive? timely. Yes, it's very timely because it's summer now. Yes. And we want to have A joyride. Yeah, exciting. Also Mhm. because that song, partner, has to do with a lesson today. True. It's about a family, the Santos family, going on a road trip. Perfect. So today, kids, join us as we learn how to calculate speed, distance, and time. Yes, like we always say, mathematics is all around us, even when we're having fun under the sun. Yeah, it's wrong what others say that they hate math because they can apply it in real life. No, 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 no. Whether we like it or not, life is a number. Yes, speaking of number, now here are a number of questions you need to answer later, kids. Please take note. 1. In what best way can friction be reduced in moving heavy furniture from one place to another? 2. When is it safe to cross the pedestrian crossing or crosswalk? 3. A car travels at 200 kilometers in 8 hours. Calculate the average speed of the car in kilometers per hour. 4. A man drove 40 kilometers per hour for 2 hours. Calculate the distance that he had traveled. 5. And the last, Pammy has 160 kilometers to travel and drives at 80 kilometers per hour. How long does Pammy's journey take? Ready for the long drive? Fasten your seatbelt, kids, for the road trip. Wait. Oops. Oops, let's have the checklist first. Oh Do yeah, I you forgot have- about that. Do you have your radio now? All right, check, Ball pen, check, paper, check. worksheets, Check. snacks. Check. Do you have your mother or anyone to help you there? Check. Is it comfortable there? Check. Is it quiet there? Is it strong? Is our signal strong there? Check. Are we loud and clear? Check. If you have questions or if you have something to share about a math session for today, please text 0927 256 3994 or 0929 210 7072. You may also watch and learn live via Facebook in DepEd Malaybalay RBI program. Please drop your questions in the comment section. If you may, please also tell which school you are from. Example, MCCS Grade 6 Ruby. Remember to keep your comments friendly and about the lesson only. Now, steps on how to solve the problems that we gave you earlier are given in the story. So, kids, you have to listen well and take down important notes. True. So let's go in. 3, 2, 1. Pali-mani. Now, for our QOTD or quote of the day, Uh-huh. here's from David Johnson. There are no speed limits on the road to success. Direction is much more important than speed. Many are going nowhere fast. Yes, wherever you go, Go with all your heart. This is Jerry Andrade Java. And Karen Marie Macasligan, your teacher duo duo on the radio. With a special help from teacher Jezebel Seriales, our sign language interpreter. Yes, Pali-mani. Bye-bye, balay-balay.
You have just heard our school on-the-air radio-based instruction program, Pali Mani, brought to you by grade 6 mathematics teachers with the full support and technical assistance of the following. DXIQ 106.3 Love Radio General Manager, Mr. Almades Vinabaye. Miss Sheila May M. Galudo, aka DJ Lola, and staff. Malay City Icon Band. School principals. Personnel and staff of the school's Governance and Operations Division. Learning Resource Management Division. Curriculum Implementation Division. Dr. Eliana S. Dice, Assistant Schools Division Superintendent. Dr. Victoria Vigas, Assessor Schools Division Superintendent. Division of Malaybalay City, Region 10, Department of Education. And DXDB, Seco de Picotro sa inyong mga radyo. Radyo Bandilio. Class dismissed. There. Yun po. Sir Jerry, Oh, TV radio rin ang inyo ha, sir. Napo din mo TV radio aside sa RBI lang gid siya. TV radio po day mo. actually, ma'am, it's purely RBI good me then. Pero what we learned yun nga, we need to have an FB live. Okay. Kaya para man sa kanang okay, pwede sa yung makuha sa FB live kay because there are many labi na sa kita na yung mga bata na natin sa sentro na wala na tayo sa mga radyo. So at least nasa sa FB. Pwede sila makapaminaw live dito sa FB. Okay. Mm. Very nice idea, Sir Jerry. Sir Jerry, yung isang script po ba, ilang minutes po yung i-practice po? How many minutes yung i-practice? Yes po. Actually, ako magahi mo sa among script sa live anchor. Ato akong pwede akong partner no nga si Karen. May mahuman ko sa among script usually kay Friday man ni mga Thursday until yung mabuntag sa Friday. Then mga 2 hour, mga 2 hour before me mag-air sa DXDB. Practice me as a partner sa program. Okay po. Salamat. Sir Jerry, tapos na po ba yung whole program niyo po nandun? Tapos na po ba yung script niyo for the whole duration po? Or hindi ka mo, ongoing pa po, Sir Jerry, yung ibang scripts? For the next school year po? For this school year po? Wala pa man. Kaya actually, what I have known from Ma'am Jasmine na Adriatic ko na sa among division na kuwan sa aning paliman sa RBI, sa among house na kuwan. Mag-training, another training na po me next week ata, basta before mag-start sa classes, kaya murag mag-shift ni o kanang approach. Kay actually, katong what happened sa mga sa Malaybalay is, mahal gid siya ma'am ang kanang kuwan. Ang katong nabito mi dramatic approach, katong canned episode, mahal gid siya kaya bayad pa lang namo daan sa sa amin sa kang DJ Lola, sa pag-edit, sa appeal na rin sa DXDB, mahal siya ma'am. So, ang style karon is murag mag-teacher approach daw mi. Nga murag kami na nga teacher ang mag-live dito sa DXDB nga magkuan na dahil mag-lesson na dahil mi. So, medyo mawala ang among entertainment nga minusan mi entertainment value nung wala na tong story murag ana kami na din dito murag ana ang challenge amo kung sa una namo. So, magkuhan pa ni other training. Okay. Super po, Sir Jerry. Napakagaling niyo po and congratulations po sa team niyo po sa team of Malaybalay po. Kaya ka na mo, Sir Jerry, sa one? Kaya kinanin niyo po. Sana po. Thank you so much. Yes. Other more questions po? Jer, Yes, basin daw sir. kunog na pa daw kay sa for Filipino. Filipino, okay po. Sige. Sige. Kay murag nalingaw na kay may paminaw. Pero kung ano na ako sa live anchor ni sa akong gikuan kay ang story lahi po to sa nagimo sa script sa story gyud katong sa canned episode. Okay. Kini sa pang live anchor sa Naakal ka tong complete na with gi-insert na tong na video. Kay balag i-forward lang gamay. kapro kato siya nga kanang video gid nga naay kan maminaw lang mo wala say kuan sir kanang wala say akong written nga script bitaw. Ay okay kay sa video making naman ko siya.
O kini ako gisang especially edit kay para na makita niyo ang script, mabasahan. Okay, sige. Thank you. Pero kana sa kato, if you would like to have that na nice story, yun sa namo, nasa sa akong YouTube channel pod, ug napog sa FB pod. Sige, unsa gani imong YouTube channel para i-subscribe sa tanan? Na-promote ko. Alam mo, sige. Na-promote, I mean, sige to, update man pod sa kuan. English with Jerry Java. Yeah. Okay. Okay. So teachers, if you want to learn more about English, radio-based instructions, tanan-tanan. Anything about just DepEd, na din na. Nasa sa akong English with Jerry Java po. Filipino. Where is my Filipino? Right. Filipino. Ito ba? Parang ito. Ito. Filipino. Yan. Filipino. There are different types of families. Families with one too many kids. Families that fight for what's best. Skip ads muna ako. Pag ka mo mag-play, ayaw mo pag-skip ads. Karoon na lang, nag-skip ads ko. Paghahangad na maabot ang mga mag-aaral saan man, kailanman, sa kahit ano pamang paraan at maisulong ang edukalidad, ang kagawaran ng edukasyon Radio Desk sa ngay ng lungsod Malaybalay sa pakikipagtulungan ng pamalaang lokal ng Malaybalay at nanging bilang ito, DXDB 54 sa inyong mga Radyo Bandilyo ay naghahandog ng isang paaralang panradyo. Pali-mali! Listen! Katimban! At paminawa Para sa ika-anim na baitang sa asignaturang Filipino Episode 14 na pinamagatang Tao, Tagapag-alaga ng Kalikasan. dahil sa iyo ako'y matapang, dahil sa iyo ako'y lalaban, dahil sa iyo pagmamahal na walang katapusan, dahil sa iyo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa iyo'y tapat, para sa iyo pagmamahal na higit pa sa sapat, gagawin ko ang lahat para lang sa iyo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Hey, no? Dahil sa inyo mga bata, narito uli ang paborito ninyong tambalan tuwing Biyernes. Yes na yes! Dahil nga para sa bata, para sa bayan, tuloy ang laban! Magandang araw mga bata. Ito ang yung guro sa ere, Teacher Jerry. Hatid namin ay bagong aralin. Ito si Teacher Karen. Kasama pa rin ang ating SPED interpreter. Well, Teacher Jezebel. Matututo ka na? Matutuwa ka pa. Mabuhay malay-balay! Ang pag-aaralin natin ngayon ay ang ugnayang sanhi at bunga. Kaya pala ang kinanta mo, partner, ay dahil sa'yo ni Diego Pascual. Gets ko na, partner. Akala ko naman nagpapakabag-gets ka lang na nililial, ganun. Ay, nako. Di ba nga, ang sanhi ay siyang dahilan. Oo nga naman. Bakit ka matapang? Ay, sa'yo. Bakit ka lalaban? Ay, sa'yo. Yun, no? Kasi nga, di ba, sa pagkakaalam ko, ang sanhi ay sumasagot sa tanong na, bakit? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Alam mo, ikaw bakit umalis nang walang sabi? Bakit
Di siya lumaban kahit konti. Bakit di maitama ang tadhana? Bakit ang sakit naman ang magkanta natin, partner? Teka nga, baka saan pa magbunga ang usapan natin ito? So, iti-check ko na lang kung handa na ba ang mga bata. May radyo na nga ba? Check! DXDB ba yan? Check! May ballpen na ba? Check! Papel? Check! Merienda? Check! Check! Andyan ba si ate o nanay sa tabi? Check. Tahimik ba dyan? Okay ka ba diyan? Check na check. Dinig na dinig ba kami? Check. Teka, nakasmayo na ba? Abay, check na check. Kung may mga katanungan o nais ibahagi tungkol sa ating talakayan ngayon, maaaring mag-text sa 0927-2563-994 or 0929-210-7072. Pwede rin po kayong connect at manood ng live sa Facebook pages ng DepEd Tayo Malaybalay City, DepEd Malaybalay RBI Program o DXDB Radyo Bandilyo. Isulat lamang po ang inyong mga tanong sa chat box. Kung maaari, pakilagay ninyong pangalan, paaralan, baitang at pangkat. Pakishare o pakikalat na rin po ng ating link at nang mas marami pa ang magkakaalam. Narito muna ang mga katanungan. Ano ang magiging bunga ng mga sumusunod? Una, kapag nagtanim ng punong kahoy. Pangalawa, kapag nagsusunog ng kabundukan. Pangatlo, kapag nagtatapon ng basura sa ilog. Pang-apat, ano ang tungkulin natin sa kalikasan? Panglima, paano inaalagaan ang kalikasan? Pang-anim at panghuli, bakit ipinagkaloob sa atin ng Panginoon ang kalikasan? So yan, ang drama na inyong mapakikinggan ay tungkol sa usapan ng magkakaibigan tungkol kung paano ba dapat alagaan ang kalikasan. Narito ang kwento! Halina't ating pakinggan. Palimani! Okay nga. Tandaan ang wika ni Barbarella. Ang buhay na walang sani ay isang buhay na walang bunga. Paalala rin mula kay Philip Gribble, ang ngayon ay siyang bunga ng kahapon at magiging sani para bukas. Ito ang inyong guro sa ere, Teacher Jerry Andrada Java. Kasama pa rin si Teacher Karen Marie Macas, Ligan. Katuwang si Teacher Jezebel Seriales, Sign Language Interpreter. Para sa bata, Para sa bayan, tuloy ang laban. Bye-bye, malay-balay! Aho! Sumainyo ang inihandog naming paaralang panradyo, Palimani, inihanda ng mga guro sa Filipino sa ika-6 na baitang sa tulong at gabay ng mga sumusunod. DXIP 106.3 Love Radio General Manager Mr. Armand S. Binabay. Sheila and Galudo, aka DJ Lola and staff. Malaybalay City Icon Band. Schools principals. Personnel and staff of the School's Governance and Operations Learning. Division. Learning Resource Management Division. Curriculum Implementation Division. Dr. Eliana S. Dai, CESA Assistant Schools Division Superintendent. Dr. Victoria V. Gazo, CESO 5 Schools Division Superintendent. Division of Malaybalay City Region 10, Department of Education. At DXDB, Second Debatro sa inyong mga radyo. Radyo Bandilyo! Paalam! Bye! See you next time! Inyong nadungog ang Palimani. Ayan, hello. Stop presenting. There po. Yes po. Yun ay Filipino po. Yay! Wow, thank you so much, Sir Jerry, for sharing your... My pleasure. Murag nalingaw kay mi mo dili pun ta gid mi gusto mo undang pero murag kinahanglan na ang punta. Yes. What will happen next po, sir?
May workshop po ba? O sa ba? Gwapo gyud unta nga na workshop siguro pero medyo kuan siya. Just send me na lang soft copies of your script so that I can share that sa tanan. Okay. Opo. Then including your slide. Oh, yes. Thank you so much. Ma'am Yay! Ma'am Celine. Yes, sir. Hey there. Let's proceed na. Okay po, sir. So there you have it. Thank you so much, sir, for sharing your expertise on broadcasting and script writing. So at this moment, let me read the citation of your e-certificate of recognition. So let me share my screen. So let me read the citation of this e-certificate of recognition. Republic of the Philippines, Department of Education, Region 10, Northern Mindanao, Division of Bukidnon, Municipality of Maramag, Maramag 1 District, presents the certificate of recognition to Mr. Jerry A. Java, in grateful acknowledgement of his distinguished and invaluable service rendered as speaker during the 2021 District in-Service Training on Continuing Education amidst pandemic, delving innovations, interventions, and best practices in Maramag 1 District, thereby contributing immeasurably to the prestige and success of the session. So given this 27th day of August 2021 at Maramag Central Elementary School, North Poblacion, Maramag, Bukidnon. Signed, Ma'am Lailani T. Combate, Public Schools District Supervisor. Congratulations, sir, and happy birthday. Oh, thank you po. Yes, thank you so much for the opportunity talaga. Let's keep the RBI virus spreading. The virus na po sa Juanas RBI, not the coronavirus. By the way, thank you for the greetings. I have read one question there about how to assess sa evaluation and sa monitoring. Actually, what we did here sa RBI sa Malaybalay is we as a nani session guide and of course mga worksheets kay pangkuha na sa mga bata, sa mga estudyante, nasa like copy ana. So meaning while they are listening sa over the radio sa MUA, mag-answer na sila dito sa worksheets. Then ipasa din nila with the module ang katong RBI nga worksheets po. Then i-check din na sa teachers. Ana po sa assessment namin. Okay. Bye-bye. Bye-bye everyone.